So sa mga kagriso, ayun, ito po yung ating mga sisiw na 3 weeks old. So ito po ay standard Rhode Island Red at pwede ko po itong i-out. Then yung ating pong Black Astrolor, at meron din po ditong dalawang Pure Americana. So ayun, nandito po. At ang pagkain po natin sa kanila, kung makikita nyo po, napakalalaki na nila sa edad na nilang 3 weeks old. So ang pagkain po natin sa kanila ay Bimig Integra 1000. So kapag po nag-breed kasi kapag nagpapakain tayo, ang pakain nyo po starting day 1 hanggang day 30 or 1 month old, Integra 1000 po. Bimig Integra 1000 para po siguradong madali po silang lumaki at hindi po sila sakitin. So yun po yung maganda sa Bimig Integra 1000. So malalakas po ang sisiw, hindi sakitin, at talagang foundation pa lang, dapat simula pa lang, maganda na po yung binigay nating pagkain para po mas madali po silang lumaki. At paglaki po nila, so maganda po yung development nila dahil dun po sa una pa lang napakain natin, magaganda na po. Kaya makikita nyo po, so napakaganda po nilang kumain dahil ang ating Bimig Integra Feeds ay lagi pong bago. So simula po sa planta hanggang sa mga tindahan po na binibili natin mga agripets. At ito po talaga ay napakatagal mapanis. Kahit po bumibili ako ng marami, hindi talaga siya basta-basta napapanis. At gustong gusto po nitong ating mga sisiw kasi amoy gatas. At talagang madali po silang lumaki. Kaya hindi po ako nagbabago ng feeds. Lagi po tayong Bimig Integra Feeds kasi proven and tested natin na magaling. At talagang hindi tayo lugi sa binibili nating feed. So kahit po medyo mahal siya, ang importante po ay naibibigay niya yung kailangang nutrients ng ating mga manok. So ito po ay merong probiotics, organic selenium, at ito po ay may balancing nutrition, kaya po napakaganda sa ating mga sisiw.